Okay, welcome to my vlog. Good morning mga katiil. So, pasensya mo, nakahukas ka no kay grabe ka igang gidre. Oh. Salamat sa iyong mga suporta mga katiil. Ito na po ang ating kalagayan ngayon no. Sana may mga vlogger na makatulong sa ating kalagayan ngayon mga katiil na dili kay si Diwata Paris. Oh, di kay si Rosmar o si Diwata Paris no. Itong isa Rosmar si ang niwangon ba. Vamos. Oh. Shout out Rosmar at Wamos. Sana mapansin niyo ang hihingi ko na sana matulungan po ninyo ako bilang kay si Diwata Paris ang iyong tulungan. Sana ako din tulungan niyo po ako kasi hirap po akong gumalaw sa aking kalagayan at kahit hirap po tinitiis-tiis ko lang kasi gusto ko pang mabuhay ng mataas dito sa ating mundo. At God bless. Si Lord na po ang bahala sa akin kung kailan po ako niya aayuhin. God bless po. Salamat. Bye-bye.